Okay, so yung oil problem natin, 50 taon nang nakaraan, problema pa rin hanggang ngayon. Although nagkaroon na ng solusyon noon, dapat ibalik ang mga solusyon. Ito ang problema natin sa subversion, sa destabilization, sa panggugulo ng mangilan-ngilan lang na mga elemento sa lipunan natin na tinatawag nating militanteng kaliwa o komunista o National Democratic Front, New People's Army. Bakit hindi masugpo-sugpo? Hindi matapos-tapos? Well, ang Armed Forces of the Philippines ngayon gustong usigin yung mga elemento dyan sa mga universidad na nagiging mga recruitment base para sa NPA. Now, masalimutang issue dahil mayroong question ng legitimate dissent at ang academic institutions dapat malaya sa pagdidebate ng mga issues, ideolohiya at iba pa. Pero sa totoo lang, aminin na natin, may recruitment dyan para sa marahas na pagpapabagsak ng Estado o gobyerno, sino man ang presidente. At ito po, pangunahing elemento dyan, ang Communist Party of the Philippines, at inaamin naman nila, may legal front sila, NDF, National Democratic Front, at marami diyang kilala natin, kaibigan natin in quotation marks, kasi pagdating sa ideolohiya magbabakbakan tayo. Pagdating sa personal, tao din naman kayo, tao din tayo. We're all one and the same. Pero may ibang nasa isip na nakatanim na at sa puso nitong mga to, at yung kanilang pangkat ang siyang dapat humawak ng kapangyarihan sa lipunan, at sila ay magiging mas matindi na diktadorya dahil nasa ideolohiya po nila, dictatorship of the proletariat. Hindi ko sinasabi na automatically masama yung dictatorship of the proletariat kasi sumusuporta ako sa authoritarian government for an authoritarian state. Pero anong direksyon, anong kakayahan, anong intensyon nito mga to, ano ang laro nila sa buong geopolitical game sa buong mundo, yun ang mga tanong. At sa tingin ko, ay malinaw na itong mga ito ay inkompetente, at hindi maayos ang kanilang international relations, maliit sobrang pangkat nila na para sila manatili sa kapangyarihan, sila ay lalong magiging mas malapit sa anumang klaseng diktadura because they have to be. But anyway, maraming nagtatanggi at tumututol, merong ilang elemento pala. Sa Facebook, ilang mga kadebate ko tungkol dyan. Isa ay isang batang mayaman na mahilig sa mga issues na ganito. Sabi sa akin, bakit ka tumututol sa debate? Hindi ako tumututol sa debate. Pero merong mga debate sa mga universidad sa buong mundo na hindi po nagdadala ng mga ilang mga estudyante na humawak ng armas. Well, we will elaborate on that. Ang tanong ko nga sa kanila, hindi ba nila nakikita itong mga headlines linggo-linggo, halos araw-araw, mayroong mga headlines. Let's take a look at the first one. Ex-UP professor captured after NPA military clash. This is a news item from 2013. Ano ang susunod na ating nakuha naman? And this was very celebrated. Maraming emotional outburst tungkol dito dahil totoo naman UP Manila student among those killed in military NPA clash in Nasugbu, Batangas. Itong ang pangalan ay si Lapira, parang Bong Lapira. UP Manila student, isa sa mga nasawi sa engkwentro ng mga sundalo at police versus NPA, 21 or 22 years old. Yung kanyang larawan po dyan sa kanan, kung kaharap niyang telebisyon. Yung kanan, sabi po, just love, just peace. At sweet na sweet. Paano lalaban yan sa bundok? Paano hahawak yan ng Armalite? Pero yan ang mga nire-recruit doon, nagsisimula, napatay, andon, naka-splayed in English, nakakalat po sa kalsada, nabaril. Particular po ako talagang dito sa mga liderato ng NDF, magtatanong nito. Yung mga anak ninyo, saan na ngayon? Yung mga anak ninyo, anong trabaho?
Saan nag-graduate? Ilan dyan ang nag-graduate sa foreign universities? Ano? Yung isang pinaka-idol na kababaihan, makaising edad na din natin yun. Ano? Ang anak po, empleyado ng mga Lopez sa ABS-CBN. Hindi ba kalaban niyang mga oligarchs niyan? Ginawang star. Itong dating news reporter na naging artista na. NDF po ang nanay niyan. Bakit yung iba na dinadala nyo sa kamatayan? Yung sariling mga anak nyo, hindi revolusyonaryo. Pero ganyan yung mga yan eh. Again, another item about these students who become victims of the NPA recruitment. Okay, ito po. UP Cebu graduate. 5 others captured in Negros. Now, of course, lalabas ang NDF ng mga bali-balita na hindi naman encounter yan eh. Talagang abuso lang ng military, ng police at ng iba pa. Well, that is what they will say. And this is what the reports of the military is. And the media is there to investigate. In the end naman, wala naman yung storya nyo. At kumpirmado naman itong mga to. Merong mga kaso, maaari sabihin natin, disinformation. Pero maraming kaso naman ng katotohanan. At anong totoo sa sitwasyon natin? Patuloy ang NPA. Patuloy ang mga elemento na galing sa UP, PUP, at mga ibang universidad na nakikitang kasama po. Iba po yung debate sa ideolohiya, iba po yung hahawak ng armas. At we have more to say here as we go on. So, sabi ng AFP, Metro Manila schools linked to Red October. Hindi ako magugulat niyan. Dumaan din naman ako sa Lasal. Marami akong kaibigan galing Ateneo, galing at UP. Kapatid ko, galing UP, professor sa UP, na sangkot din sa CPP. That was 40 years ago. Okay sana kung nanalo at ginawa ng Communist Party of China na pinaunlad nila ang bansa. Puro talo sila. At gusto pa nilang protracted war, meaning kahit matalo basta't laban. Hindi ba nila nakikita na yan ang nagiging dahilan sa pag-antala ng progreso ng bansa? So, nagpapakasangkapan na sila doon sa gustong pigilan ang progress ng Republic of the Philippines. Sino yan? Mga Amerikano na gusto tayo laging under po nila. Sabi ni PNP Chief says, teachers instigating students should be charged. Yes, lalo-lalo na kung state university na sinesweldohan ng Estado, yet they are agitating against the people giving their salaries. The state is not Marcos. That state is not Duterte. The state is the people and its sovereign will and its territory. Kahit kung ako'y anti-Duterte, ako'y kasama ng state. I do not try to bring down the state because it is my state. Iyan ay aking gobyerno, iyan ay aking estado. If I don't like the present president, but there are more people who like the present president, I must respect that. And then in the next election, maybe the one I like will become president. But the state goes on. Okay. Maririnig natin yung sagot ng mga NDF, sila Sarate, and so on, na hindi naman kami laban sa gobyerno, we're not out against to depose and topple the state and government. Well, tingnan natin ang konstitusyon ng Communist Party of the Philippines. It's here. In order, sabi dito, to defeat the U.S. imperialists. Kung U.S. imperialists, bakit si Joe Masison kanlong ng mga U.S. imperialists sa The Hague, sa NATO, sa Netherlands? The comprador, big bourgeoisie, and the landlords, tumatanggap kayo ng pera mula sa big bourgeoisie and comprador. Kung kayo nangingikil doon sa mga tower ng Globe Telecom or Smart, etc. The party uses the weapons of protracted People's War and National United Front. Ano yung protracted People's War? Kahit talo, basta't laban-laban, pasabog ng pasabog, baril ng baril. Ano yung National United Front?
makipag-alyansa sa oligarchs ng Makati, makipag-alyansa kay Cardinal Sin o diyan kay Bishop o Cardinal na yun. Sino ba yun? Itong later. We'll remember the name a little later. Yung mga Robert Reyes. Lahat pwedeng kahit na Satanas, makipag-alyansa tayo. Yun ang ibig sabihin ng National United Front. Kahit Amerikano, kakampi natin. Basta't para iisa ang magpapabagsak sa estado ng Pilipinas. Sabi dito, in waging the People's War, the party relies mainly on the mass support of the peasant. Where's your mass support? Ever. Even during Marcos's time, Marcos had the mass support of the peasantry. Kahit na meron kayo 10,000, 20,000, 50,000 na peasantry, that is not comparable to the millions of peasantry na nakinabang sa masagana 99 ni Marcos, and so on. Biyayang dagat ni Marcos, kung si Marcos lang babalikan natin na ikumpara sa inyo. So, ito, last line that I will read from their constitution. It is both the patriotic national and international duty of the Communist Party of the Philippines to overthrow U.S. imperialism, feudalism, and all domestic reaction. All domestic reaction. Lahat ng hindi sang-ayon sa kanila. Lahat na hindi kasama sa alyansa nila. Yan ang ibig sabihin po nun. And yung lahat na yun, ay 98% ng populasyon po natin na ayaw sa kanila. Now, of course, ang ating Armed Forces of the Philippines, kahit na imperfect ang situation para sa kanila, sinisiraan sila, patuloy pa sila doon sa kanilang hangarin na maayos lahat sa loob ng lipunan. And one of the problems we have today, of course, is terrorism. Yung terrorism. Dahil ang batas po natin na sobrang liberal para sa proteksyon ng mga kriminal na nagtatago sa sa likod ng 100 inosenteng tao at kanilang i-invoke yung mga rights ng innocent pero sila ay kriminal. So, 3 araw lang po sila pwedeng i-detain. Let's say, isang suspected terrorist bomber. 3 araw lang, pakakawala mo na. Paano mo pa i-imbestigahan? So, humingi ng Armed Forces of the Philippines sa 30-day detention. Para habang yung 30 days nakakulong siya, hindi naman siya pinapatay, hindi naman siya tinotorture, open naman, pwedeng bisitahin ng abogado and so on. Pero maribisa ang mga batas para magawa ito, para mapatunayan yung mga detalye ng accused. Okay, kung inosente, siyempre, pakakawala naman yan eventually. So, ang paliwanag nga ni Senator Lacson, para ito magawa, to decide on the matter, it is necessary to change first the definition of the word terrorist in the Human Security Act. Maraming mga batas na pumipigil doon sa positibong aksyon ng ating mga tagapagganap ng batas po natin na magawa yung kailangan gawin. Now, dati po, mas stricto ang Pilipinas tungkol dito sa mga elementong gustong itapol ang ating estado. And that there was a time where when we had the Anti-Subversion law, ito po, Republic Act number 1700, an act to outlaw the Communist Party of the Philippines and similar associations, federal penalizing membership therein and for other purposes. Sabi dito, whereas the Communist Party of the Philippines, although purportedly a political party, is in fact an organized conspiracy to overthrow the government of the Republic of the Philippines, not only by force and violence, but also by deceit, subversion, and other illegal means, and so on, for the purpose of establishing in the Philippines a totalitarian regime, and so on. Now, some of these terms are old, so magandang i-revise ito. Ito'y ginawa noong 1957. Section 10, this act shall take effect upon its approval, which was June 20, 1957. This was really against the old Communist Party of the Philippines. At marami nang nagbago during this period. Now, there was a global trend na to legalize the Communist Party in Europe and so on. Kasi kung debating instrument,
and political exercise ang commitment nito, there is no problem. But the problem is when you have an army to go against the state. No? That creates a lot of problems for the entire society. And if the direction is protracted war, even one guerrilla can create problems for thousands, if not millions, of our countrymen. Assassinations and so on, that will become headlines all over the world. One bombing, which is what is happening. So, now, dito sa Pilipinas, ang pinaka-liberal po, dito sa mga batas ng against those trying to overthrow the state. Or even anticipatory actions against those who are intending to create and sow problems, confusion, chaos, and major incidents that causes shock waves. Ang Singapore, kilalang-kilala na may Internal Security Act. Ang Malaysia din po. So almost all the other ASEAN states are much more strict than the Philippines. Let's take one example, Indonesia. Indonesia, in one of these new reports from Deutsche Welle, why is radicalism growing among Indonesian students? That's a question. And sabi dito, after terror suspects were arrested at an Indonesian university, there is concern that the country's educational institutions are harboring extremism. It's the same problem as we have in the Philippines. And anyway, to start summarizing everything, si Presidente Duterte ay ginusto na magkaroon ng bagong batas, an updating of the Human Security Act, or itong bagong version ng Anti-Subversion law na mas mild, no? Ang problema po, well, I think I missed one of the images here, maybe. Yung sulat po ni Cecil Arillo, or did I skip it? Baka na-skip ko. Anyway, that's the one, pero wala dito sa aking nota. Sabi ni Cecil Arillo, problema daw, yung Ramos administration on September 22, 1992, only a few months after he took the presidency from Corazon C. Aquino, naively repealed the subversion law on Republic Act 1700, the only edict designed to check the expansion of insurgency and separation in the country, so including the Muslim separation question. No? Si Fidel V. Ramos cannot be naive. Si Fidel V. Ramos ay bata-bata ng mga Amerikano na gusto na manatili ang kaguluhan sa Pilipinas. At habang magulo ang Pilipinas, sila ay superior na puwersa po sa loob ng lipunan po natin. Yun ang elemento, yun ang dahilan kung bakit si Fidel Ramos ay gumawa nitong pag-repeal ng Anti-Subversion law. Yun ay appeasement din ng mga MILF. Maalala po ninyo kung paano pinagbigyan ni Ramos ang lahat ng gusto ng MILF. So anyway, let's move forward. At sa panahon na ngayon ni Presidente Duterte, ninain si Presidente Duterte na i-update yung ipinalit sa Anti-Subversion law, yung Human Security Act. Ngunit may problema ngayon. Riribisahin mo yung batas na yun. Ang malaking problema dyan ay nandiyan na po sa loob ng Kongreso yung mga tauhan ng NDF at ng Communist Party, yung mga party list, yung mga tulad ni Sarate, yun ang madaling tandaan na pangalan, na pipigilan po yung
pag-update at pagpapaayos po ng Human Security Act at pagbabalik ng mga mas matitibay na mga pamamaraan na nakalagay doon sa dating Anti-Subversion Law. Kita po natin itong artikulo na nilalabas ng mga media, ng Western media, no, na ito Australian po ito, The Diplomat. No? At itong artikulo ni Mong Palatino. No, si Mong Palatino, UP din yan, kasama din yan sa mga militanteng grupo at yung mga NDF na yan. Ano itong artikulong sinulat niya? Why the Philippines' new anti-terror law would be a blow to rights na naman, human rights na naman. Where is the right of this nation to become strong and progressive and all the poor be provided for because we have, when we have a stable and progressive government. Yan ang pinipigilan niya. But anyway, sabi ni Mon Palatino, itong mokong na to, over the past few weeks, this is an article in July 12, 2018. As the Philippine Congress has deliberated amendments to the anti-terror law, critics have expressed concern that it would trample on the people's civil liberties and further enable a descent into dictatorial rule under President Rodrigo Duterte. Mabuti na ang dictatorial rule ng isang presidente na totoong inaaruga ang kapakanan ng Republika ng Pilipinas kaysa diktadorya ng Communist Party of the Philippines under the characters like Jose Maria Sison na gumawa ng karumal-dumal na Plaza Miranda, Jose Maria Sison at yung mga alagad nito na gumawa ng pagpapurge at pagpapapatay ng libo-libong sariling mga kasama nila sa Operation Missing Link, yung paglilinis po nila ng sariling ranggo nila, libong pinatay po. Operation Ahos, Operation Cadena de Amor, at may mga libro po ang mga dating kasama nila dyan sa Communist Party na binubulgar po itong mga ginawa nila Jose Maria Sison at itong pangkat na to. No, so, itong mga to ay parang mga surot po. Nagkukumpul po yan. Kakalat sila at sisip-sip ng dugo ng ating estado at nating lipunan. Kasama dyan sa mga pagsipsip ng dugo ay yung revolutionary tax, yung political tax, yung election tax, tapos yung mga NGOs na kumukuha ng pondo sa Europa, marami po yan, yung mga NGOs na kanilang fronts dito na makukuha ng pondo mula sa Liberal Party para mag-rally-rally. These are bedbugs all over the place and we have to get rid of them. Makikita po natin ang mga lipunan natin mga lipunan ng mundo tulad ng China, Vietnam na kanilang tinitiris po itong mga klaseng and they are communist societies. Well, they become stable and they can plan their economy and they can move swiftly to adjust to the changes in the geopolitical environment in order to continue taking care of the welfare of their society. That's what we aim for. That's what we need. And therefore, para maayos po natin lahat itong mga to, ibalik natin ang isang bagong version ng Anti-Subversion Law na sa Pilipinas. Supportahan po ninyo itong mga kampanyang ito sa pagbabalik ng Anti-Subversion Law with some updating and reforms, changes, dyan sa Facebook, sa Twitter at iba pa. And yung ganyang kampanya, makikita po natin, lalong mas dadami ang makakaintindi nitong panawagan natin. Ibalik ang bagong Anti-Subversion Law. Mabuhay po kayo at ang ating bansa.